Isang taon at anim na buwan. Patagal ng patagal, unti-unting nagbabago ang iyong nararamdaman. Hindi na tulad noon. Unti-unti mo nang kinakalimutan ng ating mga pinagsamahan. Isna sa walang bahala na lamang. Ang sakit na nadarama, kinukumbinsi ang sarili na ituon ang pansin sa anak nating bata pa. Masakit sa akin na wala na ang atensyon mo katulad noon na iyong pinadama. Hindi na nga tulad noon. Hindi ako bulag para hindi makita na ang interes mo ay sa iba na nakatuon. Kitang-kita sa iyong mga mata ang saya kapag kausap mo ang isa sa mga babaeng madalas mong ikwento sa akin. Ang sakit lang. Ang sakit lang na mahal kita. May anak tayo tapos ikukwento mo sa akin ang babaeng halatang gustong gusto mo. Kita sa iyong mga mata ang saya, sa labi mong hindi maalis ang tuwa, sa kilos mong galawgaw na tila hindi mapakali sa iyong ginagawa. Balik na lang tayo sa simula. Gusto ko na ulit maranasan, makita at maramdaman ang mga bagay na dati sa akin mo lang noong ginagawa. Kaunting tibu ko sa iyo, balik ka kaagad. Tanungin lang kita, nakabulyo ko kaagad. Ang init ng ulo mo pag ako ang kausap mo. Hindi na ba may babalik ang dati nating binuo? Sa tuwing magpapasend ka sa akin ng aking litrato, reply mo lagi, parang may kulang pero pag sa ibang babae, ang ganda mo pa rin walang pagbabago. Naging parausan mo na lang ang mga litrato kong sinasend ko sa'yo. Maging matapang at mawalan ng pake. Araw-araw sinasaisip ko yan. Sinasani ang sarili maging manhid na lamang sa katotohanan. Ito na rin siguro ang huling sasabihin ko sa'yo na mahal kita, na maiyahalin tulad sa bula na maglalaho na lang bigla. Hindi magsasabi ng salitang paalam. Dahil relasyon lang naman ang nagtapos bilang isang ina at ikaw na ama, ituturing pa rin na sa kadena nakagapos, magpapahinga. Ngunit hindi magtatapos.